Nagsanib puwersa po ang LGU Manawag Police Station, Liga ng mga Barangay at Napolcom Region 1 sa pagpapatupad ng Community and Service-Oriented Policing system sa nasabing bayan matapos ang opisyal na paglagda ng Memorandum of Agreement noong Martes, Pebrero 3. Palalakasin ng kasunduan ang koordinasyon ng mga otoridad sa pagtatrabaho upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kabilang sa mga binanggit na gagawin at ipatutupad na hakbang ang Peace and Order and Public Safety Plan at Integrated Area Community Public Safety Plan. Sa pamamagitan nito, inaasahang mapapadali pa ang access sa hustisya at mapapabuti pang serbisyo publiko para sa lahat ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.